Ito ko, may ginaw shoutout. May ginaw shoutout everyone. Muhammad Sadki, may ginaw shoutout. Sis Lilian, may ginaw shoutout. Markian, may ginaw shoutout. Ako ulit ang pinatao ni Sissy Host. Ayan. Busy pa si host. Kakanta na lang ako. Wala pa akong kamaritesan. احنا مثل غابة القاعدة لا هي صعبة ولا سهلة شوي صعب لما نزنقه والأسعار منها ما نهضر أمازون يعطيك سعر من الآخر تشكيلة من 5 الآخر million in the house. May ginaw shoutout, guys. Kanta muna po guys at ang ating host ay busy pa. Kantahan natin siya.
Yang makag-isip ang mga tao sa oras na to. Ito tayo sa Sikoy.
Pagdating mo ka lumabo. Can I hold you? Girl, you smile like summer. You are too beautiful for the human eye. You are the dream that's never done. You are the fire that burns inside. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. Ano, na natin to. Dalawa naman marami ka namang cellphone rabo. Tigisa sila. O, kaya-kaya yan. I love you. For me in the house, make a little shout out. You're the sunshine in the sky. You're the sparkle in my eyes. Oh, never thought that I could love. Kaya-kaya yan na ako si Ping. Ang dami niyang, gadget. Tigisa kayo. Mamili ka, Abo, sa matanda o sa bata. O yan, mahihirapan ka niyan, Abo. Naka-live din pala si Sis On. Hindi ko pa napunta ka. Bago sana umakyat, Sis Ikoy, Ping. Ano na to, ha? Diretso ka na to.
This was nonsense. You were karaoke. Dahil ang minsan ay magpakailan. Kantahin ko na yung mga hindi ko magkakantang kanta.
at nagturusa. Ako sana'y patawarin na. Pero ako bigalaw tsaraw. Nakakantok pa lang sa taas ko naman isa ka lang. Nanghihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka na. Nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa. Iniwan kang nag-iisa at nagturusa. At sana'y patawarin na. Ayun. Narinig mo ako? Mahilig ba kayong kumanta? Ayan. Narinig mo ako? It's your turn, bro. Narinig mo ako, bro, sis Elsie? Hindi. Malakas o parang nagbubulong lang? Sakto lang. Malakas ba? Oo. Mas malakas ngayon kaysa kahapon. Yun. Ano, ikaw na. May nakahanda ka na dyan. Wala pa. Wala pa. Ano pa lang? Ano bang kanta natin? Pero ikaw nakakanta, ano? Parang ko muna. Sige, sige. Bro, Kobe, Miguel Chara. Sige, habang nag-ano ka, isa lang muna. Bro Kobe. Shout out.
wanna run to you, like lovers do. When I was you, just for a moment because you. There's something I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams would stay. Someday, after it watches the fantasy, love would bring you back to me. There's something I'm still holding you. Ayan, Bro Abu, it's your turn. Lumapit din ako. Ikaw na. Bro Abu, naka-silent ka. Mahina na naman ang net ko. Naku po. Naka-silent ka, bro. Hindi kita dinig, Bro Abu. Nalaglag na naman. Bro, mahina Okay na ba? Ayan, okay na po. Hirap din. Dinig. Okay na. Okay. Ayan, sige. Kanta. Saglit. Kenji, make a loud shout out. Yan. Okay Hindi. na? Tingnan natin ito kung ano. Pero mahaba naman. Ulit. Mahaba. Saan ba si Ping? Busy Ping?
Nasa baba pa. Kaya, tayo muna ang tao. ناقصتك مقاضي طازجة؟ اطلبها الحين من هانجر ستيشن ماركت. بشرتك معرضة للحبوب؟ Commercial pa siya. بقع داكنة. كارنيه سيروم فات بليز. Ayan natin. Hello. Parang ano naman yung boses ko pa. Hello. Hello. Parang magano yung boses ko. Governor, good evening. Kumusta ang mga session mo ngayon? There's come surrender to the rise of day when the heather worries me can be turned away. Ano ba yun? It's enough for these freakless warriors. Umikot-ikot. Umikot-ikot naman dong ano ko, pinagkakantaan ko. Parang naanuhan ni Ping. Nahawan ako kay Ping. Sundutin natin, Ping. Padamdam natin. Kunting sandal Bina akin na presyon Kunting gusto sa'yo akin ang pag-ibig mo. Wala pa, di ko punta. Iba na.
Ba't nawala? Wala talaga itong net. Patay tayo dito. Naka 4G naman. Ano bang ano dito sa akin? Patay. Wala. Hirap talaga pag pinapaikot ka ng isang cellphone ba? LC, backupan mo nga ako dito muna. Oh, mikot eh. Mikot. Papikit-pikit pa nga ako dito. Wala, nangyari. Sige, tingnan natin. Parang bumalik na. Ganda pala si palitan kami proton mo. Hindi ko sa'yo. Ayun. Tapos din. Yan. Ano siya? Ayan. Si Sergey, sige. Ito muna, tapos ako na naman. Salitan tayo. Kala ko magsa-side B ka. Side B ba? Oo, side B mo na. Wala mo yan. Tirahin ko si Mary Jane naman. Courageous tayo ngayon. Diyan si Kapitan eh.
Sila naman Ayan. Sige, mag-away kayo, Gobernador at Kapitan. Wala sila dyan. Ano? Kain ko pa. Habang kumakain ka. Sige lang, bro. Kumakain ka? Hindi naman, kaya lang may ginagawa lang sandali. Kumain na. Parang may kinakahit-kahit ka dyan. Wala naman. Wala naman. Yung ano ng mic. حليب المراعي الغني بالبروتين صار جزء من يومك يلازمك ويدعم أسلوب حياتك النشط بكل لحظة وبكل Mimi, akyat ka nga. Subukan mo kumanta. مميز مع 34 جرام بروتين عيش بقوتك. Yan. Sabi daw. Pagkamukha ko, Governor ang yun. Babase kung sino ang kamukha.
umibig na sa'yo. Ay naku, narinig mo. Problema ang puso ko'y tulungan mo. Thank you. Extra ka po, May. Ayan, mega loud shoutout, Mimi. Ba't parang naiba yung boses mo, Abo? Ba't parang naiba yung boses mo nung lumabas si Mimi? Kaya nga, medyo gumanda yung boses ko eh.
Gumanda yung boses mo. Oo. O, ayan, kanta na, Mimi. Yan. Kakanta nga, sample lang. Kayo lang Oo. kakanta. Kanta na. Ayaw kong kumanta. Ginamit ko yung Mag-shoutout ka lang. Sige, Makinig lang mag-shoutout ako. ka lang. Sige. Matay ko. Ikaw ulit, gumagawa. Yan, harap ka lang ng... Medyo lumayo ka konti. Ano yun, saksi naman yung... Mas lalo naman doon. Yung mga batak mo, medyo ano ko doon. Yan. Yan, lumayo ka. Lumayo ka konti. Yan, pakita ka sa ano... Pakita ka sa... Open cam ka, open cam. Oh, para ganahan si Abo. Oo, ganahan akong kumanta. Yan. Pakita ka, pakita. Kakantaan, haranain kita. Sige. Ayan. Sige, pakita ka muna. Saan na? Saan yung camera mo? May, saan na? Ay, ako yun? Sige. Magpakita. Yan. Haranain niya kita. Yan. Hindi mag-i-start si Abo hanggang hindi ka nagpapakita. Medyo, yung mata ko medyo lumiwanag eh. Nag-iisang pag-ibig ang nais kong makamit, yun ay ikaw. Yan. Nag-iisang pangako, Pinatutok talaga sa di camera. magbabago para sa'yo. Saan ka man alala mo. Gusto mo yung kanta ko, May? Okay naman siya. Sabayan mo ako, ha?
Huwag niyo, anong plano niyo dyan, Kapitan Governor? Imaman niyo ba yung, hinaharana po dito? Mura lang. Kain tayo, kain. Kumakain ka pala. Anyan na sina Governor. Yan, talaga. Ayan na sina Governor. Tingnan mo kung imamain kanila niyan. Sino? Yan. Mag-mute ka para usapin mo yun. Tinatanong niya yung name mo, mag-sagutin mo. Nakikita mo yung, yung chat box. Hello. Nakikita mo? Tinatanong nila kung anong pangalan mo daw. Hindi niya siguro nakikita, mahina. Hindi niya siguro nakikita kasi isa lang yung cellphone niya din eh. Isa lang ba yung cellphone niya? Isa lang din yung gamit. Ano daw pangalan mo? Ba't nahulog? Nahulog. Nahulog. Hindi ko ma-feel. Alam mo ba? Mahinang topic bro. Kaya nga. Malabo na mata ni Gov. Ayan. Ikaw na ulit ang kumanta pero ikaw na lang kaya ang kasi maano yung lalamunan ko. Masakit ba? Kaya pa ba? Oh, ayun na. Kaya pa? Pagtagan natin ng Oo. Si Mimi, akit ka para may maganahan tayo na nawala kasi mawag yung amo ko. Sige, akit ka ulit. At titignan ka ni Governor at saka si Kapitan. Oo. Sige, akit ka ulit, May. Akit ka lang. Akitin ka namin. Para daw ganahan si Governor. Iba yung sinabi mo, bro. Ayan na. Mawag. Dito na siya. Kapitan, pusuan mo na yan. Habang kumakanta ako. Kapitan Governor. Yan. Tumawag kasi yung amo ko ba? Kaya nawala ako. Okay lang. Walang problema. Mag-open cam ka lang para makita. Dapat si Ping yung kakanta dyan. Si Ping ba? Hindi na, busy pa yata si Ping eh. Okay. Babaero host. Si Kapitan lang para yung babaero. Pero si Kapitan daw, parang gusto ka niya. Mimi. Gusto mo ipapakilala kita kay Kapitan? Gusto mo ipapakilala kita kay Kapitan?
Baliw na tao to. Aray ko. Ilan Ay, ang taon hirap ka na talaga. daw? Ang hirap talaga Hirap pag ba? mataba. Mabigat ba? Mabigat ba yung ano? Kapitan, mabigat daw, kapitan. Dapat saluhin lahat. Yan. Tumataba ako masyado ba? Ay, naku, my God. Tumatama ba? Sige. Huwag kang ano. May maingay. Para may static. Nadidinig nyo? Andyan ka na, andyan. Narinig ka na. Hindi, static ba? Yan na, Static? kakanta na yan. Wala naman. Wala naman static. Wala? Parang, wala naman. Baka ikaw yung may static. Sa Ikaw akin nga. lang. Ano, sa'yo. Kasi kanina wala naman. Oh? Ha? Wala kayo nadidinig? Hello? Hindi, naririnig ka namin. Hindi, ibig sabihin yung ingay ba? Meron na may static sa'yo, Ping. Ano lang, konti lang. Sa ano yan? Oh. Ha? Ano gagawin ko? Palitan mo yung wire mo. Hilain mo ulit yung wire, tapos ibalik mo. Yan. Ano? Hilain daw palabas, tapos ibalik pa loob. Pasok mo ulit. Pasok na ulit. Parang naiba yun. Hilain mo, magano ka muna. Magsalita ka. Wala nakamute na siya kasi nag-static siya eh. Nakamute eh. Baka hindi maayos yung ano yung paglagay ng wire, kaya ganun. Kanta-kanta tayo muna. Request ako ng kanta. Ano request mo? Para kakayanin natin. Anong request mo, May? Knife. Knife. Ay, ano yan? Kumakanta si Sis Elsie. Back-up ko yan si Sis Elsie. Knife, alam niya yan eh. Laging nangungutil yun ng ano. Pero mas maganda pag lalaki na kanta, no? Oo, mas maganda kasi pag lalaki yung kumakanta. Okay na, no? Okay na, sisi. Okay na. Oy, salamat sa inyo, guys. Oy, Emma. Abo. Hi. Sis Elsie. Salamat. Yan. Siping. Si Mimi umakyat, views natin. Ano, kakantahin mo yung knife, bro? Ikaw, di ka pa naman ano dyan. Dapat lalaki yung kakanta ng knife kasi lalaki yon. Lalaki ay. Sige. Oo nga. Right. Naku po, napatay ko na pala yung aking ano. Okay. Try ko, pag di ko kaya, ay, no. Oo, kaya mo yan, bro. Ikaw pa. Try natin. At nawala naman yung sounds.
nagagalit si Ping. Yung mga politiko na ito mag-aaway eh. Baba na lang ako. Pwede ba yung Bolivar? May away talaga. Ako bro. May away talaga sa politiko, ano. Nag-aaway yung mga politiko natin sa baba. Huwag yung Boulevard. Baka mamaya eh. Abo, may galit ka talaga sa akin. Umayos ka. Kasi yun ang sumunod. Sumunod sa mga Ilalang kita dyan. Lagi nga ding nagpapakita sa akin yung Boulevard na yan eh. Oo, dumadaan nga dito eh. Diba, no? Dumadaan pagkatapos ng mga ganyan-ganyan. Loko. Loko ka talaga ba? Yan. Nasaan na si Anonymous natin? Asa na si ano, kanta ka dyan ay Mimi. Mimi. Mimi, kanta ka. Magpakita ka daw. Kung nga itry ko nga itong aking, gamit ko na yung ano ko ba? Beat. Yung ano ba ang tunog? Hindi yung aking ano ba? Oy Emma, kanta ka ba? Yung aking... Hindi. Maganda yung boses mo. Sige na, kanta ka na dyan. Mayos ka dyan. Sige na, kantahin mo na yung yung Boulevard. Sandali, maghanap tayong kakanta. Ito, try ko yung, bumili na ako si Elsie nung ano ba, yung sinad ni Bogs, na yung pang dugtong ko dito sa wire. Pang dugtong. O, saan ka nakabili? Ako, wala din nun eh, nawala sa akin. Sa noon? Ayun, tumating. Noon. O, nag-ano ako na, Online pa lang. Try mo Ping, baka pwede na yan. Parang walang mukha. Sinong walang mukha? Kaya yung isang cellphone na yung gamit ko, yung matino. Maganda na siya. Maganda yung tunog. Sige, try mo. Okay lang yung tunog. Maganda yung tunog. Oo. Akala ko ako maganda, ay. Kasama na yun, sis. Kasama na. Ano ba to? Mag-try nga tayo. Galingan mo kasi andito ako. Ay ka! Wala ka dyan ka! Yan. Yan ang pambato natin eh. Mabigat Hanap yung... tayo ng makaluma. Ano ba to? Open cam kami para naman dadami yung viewers natin. Oo, huwag kang magkasarado ng camera. Ako lang. Mag-camera, Oo, ikaw lang. Bakit nang pangko? Yung ang news namin, ilagay ko dun sa baba. Ibig sabihin ganito kami sa ganito. Ilipat ko ganito, dalawa. Try ko lang to ha. Okay, Tapos dito ka sa liwa. Lagyan mo ng pangalan kasi, Abo. Wala bang pangalan? كنزر شوكولاته كريمي بالبندق المقرمش Okay lang yung tunog. شوكولاتة اللذيذة كندر شوكوبون يبينها بون Wala bang pangalan? May pangalan naman Meron bro, meron. Ngayon lang. Hindi, kanina pa. Nino pa? Kanina pa ba? Ngayon lang kasi ako nag-add dito. Bato. Ay sarap, sarap namang damhin. Pagmamahal na ubos ng lambing. Ito'y ngayon lang nadama ng puso ko't damdamin. Tama ba? O kilil ko, sana'y huwag magbago. Itong pag-ibig at pagsuyo mo, pagkat buhay kong ito
ay sadyang laan para sa'yo. Ikaw, mahal, tanging ikaw ang nagbigay ng pag-asa. Sa buhay ko na kay lungkot at kay tagal nagdurusa. Ang puso kong mulukso sa tuwa, kapiling ka. Tama ba po? Kapag ikaw ay nawala, ayoko nang mabuhay pa. Woo! Oh, ay sarap. Sarap namang damhin. Pagmamahal na ubod ng lambing. Ito'y ngayon lang nadama ng puso ko at damdamin. Tama ba yung kanta ko? Oo, sis, tama naman. Oh, ikaw, mahal, tanging ikaw ang nagbigay ng pag-asa. Sa buhay ko na kay lungkot at kay tagal nagdurusa. Ang puso kong ulukso sa tuwa at kapiling ka. Kapag ikaw ay nawala, ayaw ko nang mabuhay pa. Ang gilid ko, sana'y huwag magbago. Itong pag-ibig at pagsuyo mo, pagkat ang buhay kong ito ay sadyang laan para sa'yo. Ayun, nawala tuloy ang mga tao. Okay lang ba yon? First time kong kinanta yun. Okay lang, sis. Umano naman kayo dyan, oy. Ha? Oo, maganda. Okay siya. Okay lang. Si Abo hindi kumibo, parang diskumpiyado. Kalawa pa siya. Kikibo ka mo pag tanong ako kaya. Diskumpiyado. Sino nakakanta? Kakanta na ba? Yan. Alam mo naman ako, ang kanta ko puro makaluma. Sakit ng tiyan. Saglit na. Naglulupa wala akong net, oh. Parang ikaw lang. Ako lang ba? Saglit. Ano yung masakit? Sinabi mo kayo? Ang tiyan ba? Tiyan. Baka may ginagawa ka dyan, ha? Ay, kiatay. Oh. Masakit ang tiyan ko ba? Si Mimi hindi na kumibo. Mimi! Magano ka, Mimi?
Magpakita ka nga. Nasaan na si Mimi? Lumayas. Lulog mo ba yung ano? Ha? Lumayas na eh. Kasi tumawag na naman yung amo. Ano na po? Sino ang nawala na laglag? Wala pa. Kinumot-kumot. Nawala na siya. Kumot. Ano ba yan? Maganda ba yung tugtog na to? Oo, yung gikumot-kumot. Alam ko ba yan? Sige. Ay, nako. خذ لك بريك، خذ لك كيت كات. Iglite niya dito na. Tantan kita. Yan. Mawawang cowboy, ang bulkan kong kampoy, bustuling ko ay laging kamot-mutan. Okay naman yan. Yan, tuloy. Sabi ko sa'yo, nag-ano yung internet ko. Nagluloko. Nagloko ka rin naman. Di ka lang nahuli. Hindi na malapit sa cellphone. Ayan, nag-static ka na. Sino ba? Ikaw. Ako ba? Bakit ka bumaba? Ano? Bakit ka bumaba, Mimi? Dapat Bakit dede mo? na lang eh. Ha? Hindi Mimi. Dede na lang. Dede na lang para hindi mahirap meme. Parang ano ba meme? Dapat dede na lang, dede. Dede lang. Yan o. Tumawag daw si madam niya. Tuloy mo na, Abo. Umikot-ikot nga yung ano ko. Umikot-ikot. Sis Elsie, ikaw. Ano naman sila ba na nahimik na? Nasaan na yung isa minsan? Ano yung minsan? Yan. Ewan ko kung maganda. Look me, they for me. Di ko maano to ah. Nagloko ka rin naman. Di ka lang nahuli. Ang hirap kumanta pag ganyan nagluloko, di ba? Sabi ko sa inyo. Yeah. Hirap. Umikot-ikot naman.
still feeling me. I must go. In the light, oh, where must you stand? Someday I know they're standing on her own. I started to cry. We start a whole world now, but I didn't see that the joke was on me. Over my eyes, and I fell out of bed, hurting my head, things that I said. Diretso ko yun natin. Nasa na si Oh. Ah, Ano? Abo, Yes. ano yon? Okay na ba? Nagsasalita ako, naka-mute pala ako. pagod na sa abo. Ikaw naman sa LC. Ano naman? Correct yung ulit. Kasi mag-alas na yun eh. Nag-mute na ako ha. 9:46 pa lang. 47. Mute ako na. Napatay ko na yung ano kasi. Sige. For women in the house, make a loud shout. Kuya Ted, mega love shout out. Samahan mo kami, Kuya Ted. Kuya Ted, make a loud shout out. Here
Nga ka dyan, oh. Bravo. Manoy Kubi, Kuya Ted. Bro ko, Samahan niyo kami. pinakyan. Kuya Ted. Try ko nga ito. Si Abo na nahimik na. Nagluluko ang kanyang ano, parang siya lang. Hindi mo naabutan si Mimi Manoy Kubi. Babalik yon. Ano ba tong kanta na to? Hindi, nasa baba lang siya. Baka hindi naman umalis. Ewan ko lang. Tinawag nung amo eh.
kaya mapapa? Kailan kaya biglang lumalakas ano? Ano ba yun? Sis Elsie, biglang lumalakas ano? Oo, sis. Minsan malakas, minsan... Ano ba yun? Saan ba yun? Sa cellphone ko sa ano? Bakit ganun? Baka sa cellphone. Baka sa cellphone. Sa cellphone kaya? Ay. Ewan ko. Or sa... Idiin ko nga, saksak ulit. Labas ko ulit. Oy, kapitan, umakyat ka, oy. Si kapitan. Kapitan, akyat ka po. Sino ba to? Si Kapitan, ang alin? Si kapitan. Sino yan, Abo? Ang alin? Kapitan, parang bumaba man. Si Abo, andyan pa si Abo Si Kapitan ng... Kapitan nga, nawala siya, oh. Sino ba yon? Eh, bakit namakit Kala ko si ano yon. Sino ba yun si kapitan? Hindi mo kilala si Kapitan? Hindi ko rin kilala. Hindi. Bumaba eh. Bumaba? Umakyat ba kanina? Hindi ko napansin umakyat. Si Abo, Hindi man nag-open cam. kasama natin. Ha? Si Abo ang nandito sa taas. Kaya nga. Wait lang, Ping. Saan ka nagpunta, Abo? Hindi. Baka nagano lang. Nandyan lang siya. Baka ito. Sis, napakinggan mo nga kung hindi pa mag-ano ba to? Yatay. Hello. Hello. May echo wala. Pag-ibig mo'y tunay na wagas. Nagbuhat pa sa iyong puso. Ang damin mo ay winalang halaga ng aking pusong mapaglaro. Lagi na lamang bang may okay lang? Sa bawat Okay na ngayon. natinta, labis pala ang pagturusa mo. Hindi ko man lang napansin. Ngayon ko lamang natanto, kasalanan ko sa'yo. Magagawa mo pa kayang mahalin ako muli. Ayoko nang makita kang lumuha. Piling ko ako sa iyo. Ako'y magbabago. Ako na may nagsisisi na patawarin mo sana. Sabihin mo ako'y mahal mo pa. Bicolana, WTV. Ang aking Tigalap shout out, inaalay ko sa iyong muli. Kahiran na ang mga luha mo, umatak dahil sa akin. Pakinggan mong pagsamo ko, muli akong nagbabalik. O pilit ko, hayaan mong mahalin muli. Ayoko nang makita kang lumuha. Piling ko ang ako sa iyo. Ako'y magbabago. Ako na may pagsisisi na patawarin sana.
sabihin mo ako'y mahal mo pa. Ayoko lang nakita kang lumuha, piling ko hanggang sa iyo ako'y magbabago. Ako na may nagsisisi na patawarin mo sana, sabihin mo mahal. Salamat guys, Mama ni Kubi, mega shout out. Salamat. Bicolano, Manay, nag-upload ngayon. Oh, wow, congrats. Mumuni na pala siya. Muni na. Bicolano. Congrats. Birahin naman ni Kubi. Banat agad. Nakamute mo si Manny Kubi. Nakamute ka, bro. Di ba sis Elsie na naiiba yung tunog Hindi na nitong pangalawa. Okay na siya. Hindi na. Oo. Congrats, Bicolano. Congratulations, Bicolano FWTV, for being monetized. Ayan. Birahe. Birahe. Banat. Kanta ka, Bicolano. Bicolano. Manoy, Bicolano, shout out sa iyo. Ayan. Kakanta daw ako. Ayan. May background music ba ako? Ayan, meron. Meron. Ngayon ko palang nakakanta yata ito. Lagi na lang sa isip mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ang saya, mga sumpaan, pangako. Tayo lang dalawa kailanman, ang pag-ibig mo sa akin na nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Kayang mo
Ayun. Nasaan yun? Tapos na pala yun. Ayun, side B ako, side B. Sige, diretso mo Manay Kubi. Diretso ko na, baka mabitin. Mega la visión.
جربي اولويز الوي كول الجديدة للتسرب الثقيل بخلاصة. Shout out sa'yo, bro Kobe. Ayun, bro. Ako, may kami ka lang siya. Yes. Sino sunod? Sunod. Yes. Kapang ko muna si bro Kobe. Birahi. Birahin natin. Yan. Ba't nawala? Ayan na lang. Bakit nawala? Maganda na nga at lumakas na nawala naman. Yun ang problema natin. Parang nagulat man yun ako. Oo nga. Nakita nga ako. Sayawan mo na ako na yun. Musta ka aking mahal? Ay masama mo. Ako nakaramusin na gabing nabalaman. Dinadang sa awit ang damdamin laging galing. Panaginip ko yung laging ikaw. Sinta, kahit na di nangyaring mata, kahit na malayo ka, maraming mapilitan. Kumusta ka? Nandang gabi, malamig ang simoy ng hangin, mayayakap lamang kita. Ika'y di madaan. Panaginip ko'y laging ikaw. Kahit na di nangyaring kahit na
mahal. Kumusta ka? Ika'y sarap. Panaginip ko yung laging kahit na kinangyari kahit na malayo ka parang pag-ibig ka na sila medyo mahal. Kumusta ka? Panaginip ko yung laging kahit na ilan yaring kahit na malayo ka paraling pag-ibig ka mahal. Kumusta ka? Thank you, Busping. Salamat. Sis Elsie, ano, pwede pa? Sis Elsie, pwede pa? Ay, nakamute yat, nakaano siya. Sisi Koy Elsie, Manay Kubi. Ay, hindi nila ako nadidinig pa. Nakatulog na. Sige, mag-ano nga tayo. Ano pa ba? Ayan mo muna. Ano ba kakantahin ko, Abo? Ang hirap lang, hindi kasi marunong barat. Eh, Ano ba favorite mo? Yung Ano ba yung nagmamahal. kinanta ko dati kay Manay Kubi? Ano ba yun? Ano ba yung kinanta ko dati kay Manay Kubi? Ano ba yun? Magmamahal kahit bawal, ayun. Try mo yun, Kim. Ay, ano ba yung kinanta ni Manay Kubi kanina? Yung, ano ba yun? Hindi na ako mga narinig. Natulog na yata. Sino ba? Nag-mute lang, baka may pinuntahan dito. Baka. Pinihit ko iwasan ka dahil ako'y nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan paman.
Ngunit habang tumatagal, sa kilalo ang napamahal. Ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka, Major? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Tulungan mo naman ako kung paano makalimot at paano may santabi itong nararamdaman. Nababaliw na nga ba ako sa'yo? Dahil habang tumatagal, sa kilalo ang napamahal. Ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot na? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Ang puso ko sa'yo, sinta. O, diba? Ikaw naman, Apo. Bo. Iki, atay. Dito ako. يعلمك إذا أسنانك صفرة. Hindi na rin nakibo yung aking ano ba? بالمفعول Dito ako, Ping. Sino? Ah, sino nakakanta? Ayun, may tumunog na Si Bro Kobe. Mali ko ba ikaw na? Kasi nga, tawag ako sa'yo, tawag ko kay Sis Elsie, tapos kay Abo, hindi na rin kumibo. May tawag eh. May call ka? Sana.
Uy, Manikubi. Natahimik man. Manikubi. Nawala siya. Abo. Nawala din siya. Kanta ng alam mo. 7 million in the house. Mega love shout out. Salamat sa inyo guys. Bumaba na si Manoy Kubi. Nawala siguro ang net. Ikaw ba, Abo? Nandiyan ka pa? Major, salamat. Dito, Koping. Sige lang, tirahin mo lang yan. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako, ako lang. Kahit nasan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Ay pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip, ikaw ang siyang tiniyaring dibdib. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin, wala akong ibang ibigin. Lulubog, init daw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Ikaw ang pag-asa, nasa iyo ang ligaya, sa piling mo sinta ang pagdurusa. Madilim na kahapon, di ko alintana, dahil sa'yo sinta, buhay ko ay nagbago. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ating pag-ibig, giliw ko. O, diba? May dulo ba? Kamusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Hoy, wag mong intindihin, nakaraos din. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na ano daw malalim,
piling ka mahal. 7 trillion in the house. Salamat guys. Kamusta ka? Haba pala po. Madilim ang iyong paligid, hating gabi walang hanggan. Sa'yo'y pinagkaitan, huwag mabahala kaibigan. Sinilang mantang ganyan, isang bulag sa kabunduhan, ligtas ka sa kasalanan. Di nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa ating nabubuhay ng tulad mo. Di makakita, di madinig, minsa'y nauutal. Tungo sa hinahangat na buhay na balan. Di makakita, di madinig, minsa'y nauutal. Tungo sa hinahangat na buhay na balan. Ako pa yun, amo. Itong mga kanta na to, hindi talaga ako nagkakanta ba? Ngayon lang ako nagkinanta ng ganito. Ikaw na, abo. Hindi ko alam kung ano yung mga tono ng mga pinagsasabi ko dito ba. Guys, salamat sa inyo guys sa mga nakabidyo dyan. Tingnan mo si Abo, hindi nakibo. Ano na naman tong asin na to? Hindi na nakibo si Abo, natulog na din. Anong oras na ba guys? Ano na tayo? 30 minutes na lang. Mag-end na tayo guys. Ano to? Hindi ko alam kung ano to. Bahala na. Ping. Dito ako, Ping. Ping. Yes. Huwag ka na pa nang kakantahin. Sa gitna ng dilim, ako ay nakatanaw ng ilaw na kay panglaw. Halos di ko makita. Tulungan mo ako, ituro ang daan, sapagkat ako'y sabik sa aking pinagmulan. Bayan ko na handa, ako ngayon'y nag-iisa. Nais kong magbalik sa iyo, bayan ko. Tawarin mo ako kung ako'y nakamali sa landas na aking inahan. Bakit puro mahaba mga nakakanta kung nakikita ko? $7 million in the house. Salamat guys. Isip mo'y unti-unti nawawala, nalilito. Tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Ang hinihingi ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin.
At ang ngayon ay harapin, ang bukas mo ay darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, kat ito'y tayo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ng panahon, kat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Inangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Isip mo'y unti-unti nawawala, nalilito, tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Bilis! Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Ay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit mas ang tubig sa dagat, dati kulay asol, ngayon naging itim. Ang mga duling ating kinalat sa hangin, sa langit huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man sariwang hangin sa langit natin matitikman. Tama ba po? Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Pasensya kayo guys, gitara ko aking dadag. Abo, ikaw na nga. Ang hirap, Abo. Kinakapos ako ba? Bo! Abo. Sa kuko ng agila. Hindi na naman kumibo si Abo. Uy. Nandito ako, Ping. Kanta naman ikaw. Sabi ni Major, ayusin ko nga. Hinihingal na ako. Hindi ko pa mahabol. Ang hirap pala. Kung ano lang yung dumaan dito, kinakanta ko. Ayusin daw. Nahiya naman tuloy ako. Abo, ikaw na nga. Mrs. Elsie, hindi na yung makakakanta, gabi na eh. Ako na ba? Oo, hindi ko na alam kung ano yung kakantahin ko dyan sa mga ano ba. Ako nga eh. Kung ano dumaan. Ako... Buti pa, Major, umakyat ka dito at kumanta ka. Oo, samahan mo kami, Major. Samahan mo pa kami dito at ako'y naghihingalo na yung aking hininga ba? Hininga talaga? Saan man? Wait, ako.
Ano? Nawala yata si Ping. ممكن سينم يخفف البقع الداكنة بشكل فعال. Ako naman tuloy na. Paano na, Ping? Ako naman. Tirahin natin lahat. Love. Sa labas ng Ayun, Ping. Okay ka lang, Ping? Okay lang ako.
Ano yan? Yung ano yun? Wait lang. Hindi mag-mute ko lang. Sino bang nag-start dati? Nag-mute ka, Ping. Hello. Nawala siya. A mouthful of richness with a new superior taste. Put mozzarella. Melt it your way. يعني هم قالوا لي بعد ال 18 جلسه او بعد ال9 جلسات حاول تبدا بدري. Yan si Ping. Ping. Usap tayo, Ping. Mag-mute ka, Ping. Ping! Hello? 3 hours ka lang, ha? Mag-3 hours ka lang. Mag-3 hours ka lang. Oo. Saglit, may Malapit na. May message ako sa'yo. Wait lang. Message mo rin si Major. Sino? Si Major ba? Ano? Message mo rin. Ay, apat. Buhay ko ihahandog, makamit naman. Sige, i-ano mo lang. Gawin ang kinlangan ngayon, damdamin. Ang tunay na pag-ibig ko sa'yo'y sa duga. Pumasok kong ito'y di magwawakan.
Okay. Sige, sige. معد البطالة 5 محاور لمواجهة الأزمة الاقتصادية العالمية. Si Kuya Johnny, Mami. معد البطالة 5 محاور لمواجهة الأزمة الاقتصادية العالمية. Ano yun nangyari? Sorry naman. Nangyari sa'yo. Iwan ko din sa cellphone ko. Sis Johnny, mega love shout out. Salamat. Lucky ma'am, salamat. Tusok sa ilong host. Ilong talaga? Yes. Bigla-bigla man yung cellphone ko. $6 million in the house. Salamat sa inyo guys. Ano na po? Hindi, try natin habang ano. Major hello. Maglasong ako. Bakit maglasong ka? Akyat pa si na Miss Johnny. Aakyat ba sila? Diba? Hello ulit. Sis, saan ka galing? Parang nakatulog ah. Bismil pa yung amo ko ah. Ano kaya naman tong bismil kundi po na kita? Yan. Ating mahal, di mo ang puso ko.
Ayaw ko na mag-sorry. Akit na guys. الشعر الكيرلي يميزني بس بدون ترطيب ما في حياة. Tagalog lahat ang gagandahin natin. 4 خطوات بدون سلفات ترطب الكيرلز بدون ما تثقلها وترجع مرونتها. شعر الكيرلي كله حياة مع بانتين. Ito na lang yung minsan malapit sa tukso
Ping? Meron. Wala. Pero nagkano siya no? Maganon. Hindi siya clear. Ping. Okay naman siya. Ano? Hindi naglulupo yung ano ko. Hindi naman. Ano daw? Parang nag-ground ba? Parang ikaw lang. Ako nga. Saglit, palit ko dito. Wait lang nga. Magdan daw si Koy. Nakatulog ka si Elsie? Naka-lift. Nagising lang akong tumawag si Ato. Sino? Tumawag asawa ko. Nagising lang ako. Ayan. Ang tukin na talaga. Bakit may ganyan nga abo? Nag-ano siya? Mga wire. Sa akin nga, kung bilis hindi na nagana, ipapalit ko nga ito. Mga wire lang sa akin. Okay naman yung PE. Okay na ba? Hello? Meron pa. Wait. Si Spring, Gagawa ko na akin si nga. ano, Hello? Laki Ma'am. Hello. Ayan na yung hagdan. Miss Johnny, Lucky Ma'am. Ay, hindi pala nag-ano sa akin. Ayun, nawala. Ay, nag-mute naman pala kayo nawala. Lucky Ma'am, mag-love shoutout si Sikoy. Hello, shoutout. Hello, advance happy Valentine. Sa wakas, narinig ko din boses ni Abo. Lagi mo kumakanta yan. Ayan, ito si Mami Jo. Sis Johnny. Kumain ka na ba, Sis Johnny? Tayo ka muna ba? Parang pagod. Pagod yan, pagod. Galing lang sa work. Oo, katapos ko lang na ng halian. Maliligo sana ako eh. At ang halian pala niya sa inyo? Oo, hindi kasi katatapos lang ng class nung bunso ko eh, di ba, homeschool. Kaya tinapos ko muna yung klase niya. Okay. Ang ganda ni Mami Johnny. Na talagang maganda. Ano yan, pagod pa yan ha? Lalo na pagka Sana hindi all. yan pagod. Pagod pa yan. Sana all. Nagtago tuloy. Ilang oras na ba kayo? Ay, 3 hours na rin pala. 3 Galing hours ako na kay si Sikloy. galing ako kay Kobe, mag-isa lang siya doon. Tapos galing din ako kay Ansky, silang dalawa ni Box nandun. Sabi ko, saan yung tropa? Sabi ni hindi daw siya makawalwal si Kobe kasi pagod. Galing dito din yung ni Kubi, nagsaglit. Nakalive pa na si Kobe. Oo. Ito na. Ako, nagulam ako black beans. Ano yan, sis? Black beans. Black bean. Karne or ano? May karne.
Tapos sayote. Big na lang ako, ho. Salamat, Major, sa pagbig. Ayaw mo umakyat, eh. Yung pasayawin natin si Major. Ayan, sige. Ay, papakan na. Pasayahin mo. Ito naman ads nito. Haba. Dinig ba? Oo, sis. Oo, dinig. Late in the evening, she's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. It's time to go home now. I've got an aching head, so I give her the car keys, and she helps me to bed. And then I tell her, as I turn out the light, I say, my darling, you were wonderful tonight. Oh, my darling, you were wonderful tonight. Oh, tapos na. Oh. Mag-side B ka na, Kapsat. Side B agad? O, sige. Bagong pasok, isinabak agad, ano?
Sisikoy, wag yan. Bakit? Sisikoy, wag yan. Ayaw mo? Please. Bakit? Hindi. Oo. Ayaw mo to. Sige, palitan natin. Tawag na sinabi mo. Tinisang mo ba to dati? Ano bang yatag ko? Hindi, may ano sa akin si Lolo. Ah, okay. Salamat. Si Lolong ayaw dito? Oh. Ito na lang. Air supply, pwede? Sige. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. When you smile and I reach out to you, I could tell you were lonely too. One look, and then it all began for you and me. Wala ko. The moment that we touch, I know that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something funny went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have been. Looking back, how did I exist? I dreamed, still I never thought I'd come this far. But miracles come true. I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. Baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people, two less lonely people, two less lonely people in the world tonight. And it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people, two less lonely people, two less lonely people. Oh, thank you po.
Sino na susunod? Siguro abo. Hindi na ako makakanta sa isip ko eh. Ano man. Nakikinig na lang ako. Ikaw ulit, kapsat. Si bro abo, ano naman yata. Baka siya naman yung nakatulog, bro abo. Nung oras nyo na ba dyan? Ano? 11:24. 11:30. Ay naku, 11:30 nyo na pala. Gabing-gabi na pala. Gabi na dito sa amin. Kami ni Mami Joni, medyo maaga pa na eh. Oo, maaga pa kayong konti. Ano siya ng Nandito 2 ako. oras. Ako 3:30 ko pala ng hapon eh, 3:24. Si Mami siguro mga 6. 9 na yata sa kanya, mga 9:30. Kaya naman pala antok na kayo eh. Kaya nga si Sis Elsie, natulugan na kami. Kaya hindi namin po siya pala tulog siya. Nakaidlip na. Naiglip daw siya. Madali na lang nakaidlip ngayon. Dati-dati. Pag pagod ka talaga, madali kang maka-idlip. Masyadong sobrang pagod. This is Johnny. Nakain pa Makahanap siguro. yata ang pagkain eh, sabi niya. Makahanap ako makakain. Kumakain daw. Sige, kain lang sis Koy. Kanta ka sis, Happy ma'am. Gusto niyo pala maubos boses ko ah. Pinakyat para may... Paano ka makakapag-1-1 sa 24 ay sa 14? Pinakyat Di ba lang kayo pupunta kay Di ba sa 14? Kay Jessie Blue? Hindi. Hindi kayo pupunta doon? Ay, mag-ano ba siya? May din kami, may LS din kami ng 14. Ano oras? Ganun pa din yung oras namin dito ba? Mga siguro. Baka kung hindi 8:30 or 9. Naka-red daw sila lahat. Naka-red daw lahat kasi Valentine's. Yung mga walang partner, pasok daw lahat. Hindi kasi, itong si Colette, kami daw mag-partner, kaya tawag niya ngayon sa akin, partner. Pero hindi ko alam kung anong oras, baka conflict dahil may pasok si Elijah eh. May pasok siya hanggang alas 2 dito, sa mga nyo dyan. Pag alas 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 o'clock nyo dyan. Di tapos na, di ba? Okay. Sabi ni Sis Johnny, red din ang mata ha. Ay, mahirap na kapag ka nag-red ano ang yung mata sore si eyes? Sore eyes? Maglagay na lang ng contact lens. Depende yun. Marami nag-iimbita eh. Na kung pupunta, hindi ko alam. Maraming sa 14. Maraming magla-live. Maraming ang magla-live. Bara na dyan. Pagka kung sino na lang yung madadatnan ko, di na pupunta. Lipat-lipat na lang. Kasi may pasok sila dyan. Hindi naman holiday dito yun eh. Hindi naman holiday kasi. Oo nga. Dito rin wala. May pasok na. Merkulis yun, di ba? Ano ba yun? Oo, Merkulis. Kung next week sana, kasi 1 week na walang school, pwede ako magwalubal ng 1 linggo. Oo, dito rin. Walang school next week. Oo, kasi dito, mini winter break ng mga bata. So, 1 week sila walang pasok. So, okay lang. Sino pupuntang Red Sun? Red Sun? Kayo? Sino? Ay. Bakit?
Magre-red ka, ano yung naghahanap ng ka-Valentine? Kaya mag-red? Pupunta doon sa Red Sand, yung pasyalan dito sa Riyadh. Maganda siguro dyan sa inyo, no? Sa Riyadh. Desierto. Ganon? Naka-red ka dapat? Ano, sis? Dapat naka-red ka pag pumunta ka doon? Hindi, yung ano lang, kaya tinawag na Red Sand, pulang buhangin ba? Itinagal Wow, really? talaga, no? Pero nakaranas na kayo ng sandstorm? Ay, halos dito, nandito. Naiinis na kami sa ganyan, sis, dahil yun ang ano dito. Always. Madumi ang Siguro loob sa ng mga bahay nyo, yung mga bintana nyo siguro, ano? Oo. Hirap linisin. Hirap. Magsasandstorm, tapos mamaya-maya mag-inambon. Ako pa. Pero nagwi-winter din kayo dyan? Nag-snow kayo? Hindi. Ay, hindi. Hindi. Ano lang, may winter pero hindi siya nag-snow. Sa ibang part ng Saudi meron. Sa Ba't ang daming live ni Kobe? Ang dami niyang premiere. May premiere na naman siya, oh. Ngayon? Oo, meron na naman nag-pack na live niya. Ilang beses ba siya mag-live? Baka nag-ulit. Baka ano naman. Kasi minsan nag-stop. Oo. Nag-stop yung... may premiere siyang, may upload siya. Ayun, oh. Pero na naman. Kasi nagpapap, lahat kayo nakapap sa akin. Kasi lahat kayo naka-all bell, eh. Kaya alam ko kung sino sa inyo ang naka-live. Maya-maya din mag-i-LS ako, pero iiwanan ko lang. Ay, iiwanan ko lang kasi Naano mo na ako ngayon, hindi mo na ako masyadong nag-LS. Magdamagan. Hindi nga kita nakikita mo ngayon. Tsaka, oras ng trabaho pa yung mo. Oo. Nag-LS ka, oras ng trabaho dito. Hanggang alas 8. Minsan alas 8. Anong difference nyo sa Philippines ng time? 5 hours. 5 oras. Oh, mas maganda pala. Kasi uwi kami ng Pilipinas, eh. Wow. Oo, doon kami magpapasko hanggang siguro hanggang March. December to March. So, mga ilang buwan ako doon. Wow. Ano yung mga bata sa school? Hindi, naka-homeschool kasi si Bunso, dala-dala ko lang yung laptop niya. Ilan ba anak mo kusat? 3, pero malaki na si nakambal, eh. Nagtatrabaho na yung kambal ko, yung panganay ko kambal. Nasa Hawaii na sila, nagtatrabaho na sila. Sila yung bibili ng plane ticket namin ng Bunso. Ay, wow. Ano na sila, mga bata pa sila pero nagwo-work na sila. Alam mo naman dito mga bata, 17, 18 years old, nagtatrabaho na. Wala pa naman sila, mga girlfriend pa lang naman sila, eh. So, okay lang. Okay lang. Maganda. Mas gusto nila sa Hawaii, eh. Malayo dyan sa inyo? Malayo. Mga 2 flight din, ha. Kasi nasa sila, eh. Ay. Oo. Nasa Maui sila. Oo. Pero pag sa uwi kami, pupunta dito yung mga bata. Sabay-sabay kaming pupunta ng Pilipinas. Maganda. Sa Baguio kayo? Oo, sa Baguio. Sa Baguio. Matagal na rin kami hindi nakapagpasko dun. Siguro 7 years na rin. Alas na ng Pasko kami dun, eh. Kaya, surprise. Di ko sinasabi sa mga kapatid ko para di nila alam na uwi kami. Hindi alam. Maganda yung surprise. Enjoy. Baka tapos na si Mami Joni. Mahirap kasi pag sinabi mo, alam mo naman mga kamag-anak natin minsan. Nung last na umuwi ako, daming lumabas kong kamag-anak, di ko kilala. Pag nagulat ako. Mag-anak mo na rin ako, ha?
Ay, sis, Lucky Ma'am. Oo. Sis Lucky Ma'am. Ganun talaga ang tao. Pag may pera, ganun talaga. Marami kang kamag-anak, marami kang kakilala, maraming lalapit sa iyo. Pero pag wala ka, walay ka din. Ganun yun. Depende na lang yun sa tao talagang totoo sa iyo. Hindi ka iiwan kahit Sabagay. wala. Nagugulat ako kasi sabi ng ate ko, sino nasa lubong natin? Hindi ko alam. Pero sabi niya, pinsan daw natin. Sabi ng ate ko, hindi ko kilala yun. Tapos insan, dumating ka na pala. Sabi, sabi ko, sinong tatay mo? Hindi ko nagugulat ako, pati ate ko, hindi ko kilala yun. Pero yaman na. Malayong kamag-anak. Siguro, oo. Hindi din eh. Parang nakikipinsan lang yata. Nakikipinsan. Alam mo naman, di ba, sa kunyari, pumunta ka sa probinsya mo, alam mo, lalo na sa probinsya, kala mo magkakamag-anak lahat, kahit kapit-bahay mo na. Oo. Bumaba kami sa, pinunta namin yung ancestral home namin, yung pinatayo ni nanay. Bumaba kami sa Pangasinan. Pagbaba pa lang namin sa van, dyan na yung mga Pinsan, kumusta? Ay, nakahalik-halik. Sabi ko, sino itong mga to? Sabi ng ate ko, basta wag ka nang magkumibo. Sige ka na lang dyan. Sabi sa akin. Asan na yung chocolate dyan? Ano ba kala mo naman? Nakakagulat, minsan. Lalo na pag galing dyan sa parting Amerika, mga ganyan, nakala nila, Ganon din sinabi nila Kambal. Sabi niya, Mama, kailangan sabay-sabay tayong darating, hindi yung hiwa-hiwalay tayo. Sabi, kasi gusto ko sana mauna na kami. Mauli na yung Kambal. Pero sabi nung Kambal, sabay-sabay na lang tayo para minsan na lang yung sasakyan. Sabi. Tsaka alam mo naman yung mga kamag-anak natin minsan, pag gusto sila. Oo. Pag susundo, gusto sumama lahat. Pagkahatid, ayaw na. Ayaw na maghatid. Ayaw na maghatid. Wala na kasi pera pag ihahatid eh. At saka kapag siyempre pag hindi pa kayo sa bahay, iba yung pasalubong sa inyo, iba yung pasalubong din sa susunod. Oo, Tapos ang nakakatawa pa, kunyari, binigyan mo na, kunyari, pupunta, dala-dala isang anak, bibigyan mo. Maya-maya, susunod, yung isang anak na naman, dala-dala. Hindi pa niya minsan dalhin. Oo, parang... Tapos pag kakain, siyempre galing naman natin mga Pilipino, hindi natin ipinagmamaramot yung pagkain natin, di ba? Siyempre magpapaluto ka. Darating na sila, kala mo lahat na sila kakain. Kakagulat. Pag kunyari, almusal tayo, like dad, mainit kasi sa probinsya, di ba? Di kakain ka sa labas, sa bahay ko, kunyari. Mamaya, dami na sila, dahil kuhanan na ng plato, di mo naman masabing huwag kayo kumain. Nakakagulat pero masaya. Nakakamiss yung ganun. At least mura ang bilihin sa Pilipinas kumpara dito sa abroad. Oo, kahit pa paano. Kahit mahal ang mga doon, kung ikumpara mo talagang mas mura pa rin. Oo. At least doon mga fresh ang mga gulay. Dito kasi lalo na yung mga Filipino food, yung mga gulay, mostly frozen na. Sa inyo at least meron at least fresh pa rin sa inyo, di ba? Yung mga... meron fresh. Dito kasi magdadrive ka pa ng 2 hours, pupunta ka lang ng Asian store. Layo. Malayo. Oo. Kaya pag pumunta kami ng Asian store, sinusulit na namin talagang pupunuin mo na yung freezer. Parang ganun ba? Susulitin mo na yung gas mo. Mahal pa naman ng gas. Dahil, kumanta na kayo. Sige, ikaw. Tapos na yata si Mami Joni. Naririnig ko na yung plato niya. Naghuhugasan ng plato. Ngumunguya pa. Ay, kumunguya pa. Ay, si Abo, dapat bumawi siya nung LS niya, di siya makumanta eh. Bawi ka, Abo. Tahimik na siya, tulog na yata. Tahimik na.
Natulog na. Bo, Lucky Dad. Lucky Dad. Booking na, magpapalaki-laki doon pa eh, no? Nandito ako. Kanta na, bawi ka nung LS mo. Di mo kami kinantahan eh. Kami lang kumanta sa LS mo eh. Sige. Tama naman yan. Kantahan ko kayo. Mag-mute na ako. Mag-mute na rin ako. ستين يوم توصيل مجاني لا محدود على كل المقاضي من أندر ستيشن مارك. Can a serum reduce 5 years worth of dark spots in 2 weeks? The results are Amazing.
Thank you. The host. Yeah? Ngayon, parang wala nang laman yung bibig. Sino? May pusa. Sino sunasunod kakanta? Ikaw na daw, sis. Busog na busog pa ako. Wait lang. Sige. Kaya ko ba ito? Busog na si Miss Johnny. Nahimik kayo.
Yan. Okay na yan. Kanta lang ako isa ha. Okay lang. Daya ka lang. Oh. Pahinga na kayo. Anong oras? Alas 12 na yata sa inyo. Oo nga eh. Sis Johnny. Sis Johnny. Sis Johnny. Yeah? Bakit isa lang? Di side B. A and B. Oh, galing ah. ABC. Wait. Hanap tayo. That's what I want. Sige. Busog kaya ako. Pakinggan nyo lang ah. No inulam mo? Ginataang sitaw at munggo na may hipon. Oh, sarap. Niluto ko na yung kaninang umaga kasi gagabihin nga ako. Tapos ininit ko lang tonight pagdating. Sige, kanta na ako guys nang Sarap makapagpahinga ng na ulam tayo. ah. Ubus na, Kanta nasa ka tiyan kasi ko na. si Kai. Nasa tiyan ko na. Testingin ko to.
Musical. Kahit side 3 or side 4. May paalon-alon pa yung boses ni Sis Johnny. Oh. Happy Valentine, Mami. Nakikinig lang. Nanginginig. Sign, everyone. Nanginginig na Sana ako. Yung isa all. pa. Ano sana all? Bebrat. Sis Johnny, Sis Johnny. Sana all nanginginig ang boses. Ako yung kamay ang nanginginig sa akin eh. Ano ba? Isa pa. Ano? Okay. Ano, Sige na, kailangan sige. pa ba na? CDEFG na yan. AFG ka dyan. CDEFG na yan. Ikaw AB ka pa lang. Wala ka pang C. Ano ba? Isa pa. Ako na pala hinirita. Ay, last na to. Last na. Gabi na sa kanya lalo. Ano? Kasi Sis Johnny, Sis Lucky Ma'am, kayo yung nahuli kaya sagot niyo yung huli. Ganun pala yun. Oo, ganun yun. Mag-mute na ako. Okay, isa na. Isa pa. Ito. So na sila, si Mami. Sana na
It's your turn, Mommy. Lucky. Valentine. Rinig ba? Dinig sisi. Ay, buto. Na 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 na. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of rhyme, you still have my heart until the end of time. That's all I need is you, my Valentine. Oh, you're all I need, my love, my Valentine. Happy Valentine sa mga ka-Valentine dyan. Ako'y wala. Happy Valentine sa may mga kabiyak dyan, sa aming mga wala. Nga. Tama. Nga na lang, nga. So, kaya itong gagawin natin sa susunod na kanta. Sige. The Milky Way up under heaven is singing just for you. Mr. Moon, he came up to say goodnight to you. I sing for you, I sing for Mother, we're praying for the world. And for the people everywhere, gonna show them all we care. Oh, my sleeping child, the world's so wild, but you built your own paradise. That's one reason why
I'll cover you, sleeping child. If all the people around the world they had a mind like yours, we have no fighting and no war. Will be lasting peace. Oh, if all the kings and all the leaders could see you here this way, would all the earth in their eyes, you would learn to watch you play. Oh, my sleeping child, the world's so wild, but you built your own paradise. That's one reason why I'll cover you, sleeping child. I'm gonna cover my sleeping child. Keep you away from the world so wild. Away from the world so wild. Oh, my sleeping child, the world's so wild, but you built your own paradise. That's one reason why I'll cover you, sleeping child. Oh, my sleeping child, the world's so wild, but you built your own paradise. That's one reason why I'll cover you, sleeping child. Oh, di natapos ko. Natapos ko yung C and D. Wow. Ay, nagtunog-tunog man. Ang ating... Sino sunod? Si Abo. Tulog na yata si Abo eh. Lucky Dad. Nanahimik na naman siya. Lagi na lang siya nananahimik. Normal ba sa kanya yan? Ano na? Normal daw ba sa'yo yung ganyan nananahimik? Sino? Si Abo? Sino? Oo. Lucky Ma'am, nasan ka na? Tapos na Dito siya ako, Mami. Ano na, Mami? Ano sabi ko, si Abo ba normal na sa kanya tahimik na ganyan o ano lang yan? Ngayon lang. Ewan ko, hindi ko alam. Anyari? Ewan ko dyan. Pag sa text, daldal. Pag nasa personal, hindi, no? Hindi ko naman nakaka-text kaya hindi ko alam. Hindi, I mean is, dito sa chat box. Sa chat box, I mean. Oh? Anyari? Hanap ako ng kanta, wait. Di may kasama ka na dyan? Friday? Kausap si Kwan. May ibang istasyon tong isa. Kanta nga ako. Ay, sorry Kanta ako, kanta. Sige, kanta si Sikoy. Sige, Mami. Okay.
Parang may gigil yung sis Johnny sa dulo, ah. Sis Johnny. Parang may, hindi ko alam kung galit siya. Oo nga, hindi mo alam kung may galit o ano eh. Pero sa totoo lang, tinulugan na yata tayo na. Bala. Kantahan natin to, Mami. Bala sila dyan. Oh, sige, tantan. Puro Tagalog tayo ngayon, me. Mag-mute lang ako. Sige. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayungan. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayungan. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Oh. Next. Wala talagang hindi na magigising yan si Abo. Next. Lucky Mom, next. Makatapos ko. Daya. Ang ingay natin dito, wala lang si Abo. Tulog na yan. Yan mo yan, matulog.
Urutin mo sis, Lucky, magkatabi kayo eh. Wait. Tingnan ko nga to. Kung kaya ko ba to. Tingnan ko. Ay, bakit yan? Mali pala yun. Kaya ko kaya to? Testingin ko nga to. Gustong gusto ko to. Gustong gusto ko tong awit pero hindi ko alam ang ikantayin. Ay, not official, mali. Sorry. Testing. Bala na to si Batman. Kung may Loris. Yeah. The chest far for fun. What? Hindi ko alam to. Gusto ko lang ang lyrics nito. Ang gulo ng kasama. Hindi ko pala alam to. Wait!
Tapos na. Ikaw ulit, Lucky Ma'am. Lucky Ma'am, ikaw na. Sunod. Ako na pala. Isang linggong pag-ibig sana kakantahin ko, lulukuin ko sana si Abo, hindi nila na maririnig kaya palitan ko na lang. Tulog. Maririnig yan si Lucky Ma'am. Magigising yan. May kakantahin ko sana isang linggong pag-ibig gamit sa kanyang pangalan niya, kasi luwag na lang. Kaya nga pag ginamit mo yung pangalan, magigising yan. Huwag na lang. Darating man ang isang araw, ang isa't isa'y di na matanaw. Itigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na, Abo, sa piling ko. Ikaw ay magmahal ng iba. Anong halaga ang mabuhay pa, Abo? Dalhin mo na ang araw at ang buwan, na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok, sa buhay na puno na ng kirot, ang tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon, o Abo, wag sana akong kalimutan. Ang ating nakaraan na kay sarap. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok, sa buhay na puno na ng kirot, ang tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon, o Abo, wag sana akong kalimutan. Ang ating nakaraan na kay sarap. Kaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo. Oh, tapos na. Hindi pa rin siya nagising. Mo? Gising na gising, sis Lucky Ma'am. Tingnan mo. Tingnan mo yung ano niya. Tingnan mo yung mga comment niya. Nagising siya, di ba? Sis Johnny. Yes. Ano to, puyatan?
Puyatan to? Puyatan. Hindi pa nanto. O, tingnan nyo, nagising. Gising siya. Kanta ka, kanta dali. Wala pala hinihintay mo eh. Si Johnny. Yeah. Ano na? Sino kakanta ba ako? Ikaw Ano kaya? na? Ito ba? Ikaw, abo, kanina pa. Last song ko na ito mga. لما تعطين أطفال Sige, mag-last talk tayong tatlo.
Thank you. Walang Good night, guys. Good night. Tapos na, diba? Mag-last ka na, Mami? Mag-last na tayo. Ako yung last na. Sa isa na. Last na tayo. Tama na yun. Good night na Tama na tayo. yun? Sige. Para makatulog na rin kayo. Happy Valentine, guys. See you Happy all Valentine. I love you guys. And this won't be the first Valentine. We will have a lot of Valentine to celebrate. Wait lang, may nakita akong kanta. Wait. Ano yun? Wait! Kayo, bala kayo dyan. Kakanta ako. Kanta ka lang, Sis Johnny. Sis Johnny, andyan ang ninong mo, dumating. Si Ninong. Hi, Ninong mo Ninong dumating. Boggy! Ninong, late ka na. Patapos na kami. Nag-I love you lang ako, kaya nakita ko to. Happy Balintok. Hindi ko pa alam yun. Okay, happy Valentine, guys. Ako'y mauna ng bababa. Good night. I'll Sarado see you. pang hagdan. Huwag ka munang bumaba. Bakit? Joke lang. Good night, Mami. Tulog-tulog. Hindi ka pa nakalasong, Sis Lucky Ma'am. Aakyat pa nga si Bogs. May nanghingi pa ng hagdan, oh. May lasong pa pala. Para 3 daw kayo. Patay, love. Tinulugan na tayo ni Abo eh. Hindi, nandyan lang yan, nakikinig. Sis Mikay. Andyan na yung hagdan, akyat na. Wow, ano yan? Ano daw? Ano? Wala akong boses. Naulam mo. Nasaan na yun ang hingi ng hagdan? Hindi na umakyat. Oo nga eh. Hindi naman yata akyat eh. Aakyat yan. Oh, sige, last song. For Cascade Platinum Plus, I load this and get this. Dare to dish differently. Find a world of innovative services and patient care right where you shop. It's where an award-winning pharmacy and
ikaw lang at ako. Shout out sa mga nasa baba, hindi ko kayo nababasa. Happy Valentine. Bakit ipagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailan lang? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagkamuko. Tayong natulitin ang pag-ibig natin. Ikaw lang at ako. Ikaw lang at ako. Ayan, happy Valentine. Same to you, Mommy Lucky. Happy Valentine. Yeah, I love you guys. Kayo na lang ka-Valentine ko. Dalawa naman ang ka-Valentine. Mama, Lahat chup chup. tayo. Good night. Mwah, chup chup. Night Good night. Love night. you all. Love you all, guys. Love you, Salamat. love you. Baba na ako ha. Salamat, Sis Koy. Lucky Ma'am, salamat. Sis Johnny, salamat. Bye-bye. Hindi ko na kayo maisa-isa, guys. Salamat sa lahat ng support nyo. Thank you, thank you. Bye-bye. Good night. Mali. Eh, mali yung pindot ko pa.